Hi sa aking mga palangga dyan. Welcome back to my channel. So, kaya ako nag-upload ngayon kahit 5 minutes video lang para lang ma-update lang yung mga taong nag-concern sa akin, yung nagtatanong kung bakit wala na daw akong upload na video, lalo na dyan sa aking friend sa Canada. So sana maraming salamat sa panonood nyo dyan sa Canada. Sana wag kayong magsawa manood sa akin pag may mga ina-upload akong video. So mga palangga, kung bakit nga pala ako nag-upload ngayon ng video, kasi gusto ko kayong, lalo na sa mga nagpi-PM sa akin, kung bakit nga wala na daw akong upload ng video. Nagkasakit kasi ako mga palangga, nagkaroon ako ng severe cough, tsaka nag-fever din ako. Pero wala naman akong, alam mo naman ang nangyayari sa mundo ngayon. May mga hindi ko nababanggitin kasi ayoko siyang maisip. So, at least papaano okay na ako ngayon, heal na ako, wala na akong severe cough. But for 2 weeks din ako nagsasuffer sa ubo ko. Pero sa tulong ng ginger tea, tsaka lemon tea, yun ang parang nag-heal din siya. So, anong ginagawa ko mga palangga na nawala yung severe cough ko? Tuwing morning, umiinom ako ng pure lemon. Talagang 3 kutsaritang lemon na talagang pinipiga ko siya. Kaya medyo yun na. At nagagargle din ako ng water. At umiinom ako ng orange juice, lemon juice. At kumakain din ako ng mga orange everyday. So sa ngayon, kahit papaano, wala na siya. Medyo na-heal na siya. So ang pinaka ko talaga kung bakit ako ngayon, para lang ipaalam sa aking mga palangga dyan na sumusubaybay din sa akin sa channel ko na okay naman ako, kaya lang wala lang talaga akong time para mag-upload. So nagpapasalamat ako sa mga nagpi-PM sa akin, nangungumusta. Sobrang salamat. I'm very much thankful sa lahat ng nagko-concern at nag-aalala para sa akin. But I'm okay now. So yun lang mga palangga, gusto ko lang i-update kayo kung bakit okay ako ha. Wala akong okay na yung nararamdaman ko. So salamat sa lahat ng nagme-message sa akin, nangungumusta, maraming salamat. Lalo na sa family ko, sa anak ko, sa father ko, maraming salamat sa mga pag-aalala nyo para sa akin. But okay ako dito. So yun lang. At kahit mga nonsense yung mga video ko, may nag-aabang din pala na mag-a-upload ako ng video. So yun lang mga palangga. Maraming salamat sa mga taong nangumusta paulit-ulit na. Wala kasi akong masabi eh. So nagpapasalamat lang talaga ako, kaya ako nag-upload ito. This vlog is pagpapasalamat na gumaling na ako, lalo na sa ating Panginoong Diyos na tinulungan niya ako at ginabayan niya ako, na gumaling na ako at hindi niya ako pinababayaan. Maraming salamat po talaga kay Papa Jesus, kasi siya lang naman talaga nakakaalam sa lahat. Pero sa nalagpasan ko yung mga ilang araw na nilalagnat ako at saka may ubo ako. Hindi ko man ma-proof na wala ako doon sa sakit na sobrang ngayon sa atin. Pero alam ko sa sarili ko na I am okay. Kasi wala na yung ubo ko. So wag na kayong mag-alala mga friends ko dyan. I'm okay. Totally okay. So need lang talaga ng na okay talaga ako. Pero para sa akin, I am okay. So thank you. Sana isa lang talaga ang lagi nating iisipin sa panahon ngayon, kundi magiging malinis tayo sa ating mga katawan. Lagi tayong naghuhugas ng kamay, lalo na kasi yan yung pinaka main problem bago tayo dumating o bago pagaling tayo sa work natin. Pagdating sa room natin o sa bahay natin, maghuhugas agad tayo ng mga kamay. Tsaka maraming salamat sa mga frontliners natin na nandyan sila at matyaga, at lalo na kasi hindi naman talaga kami kagaya dyan sa Pilipinas na sobrang talaga yung lockdown. Sobrang dito sa Dubai kahit papaano may lockdown, pero hindi siya ganun ka-issues na nga yun babe?
yung nag-lockdown dito. Pero, curfew na lang, babe, no? Curfew. May curfew lang dito. Hindi kagaya talaga dyan sa Pinas hanggang 10 p.m. Lalo na ngayon Ramadan. So, sa lahat ng ating mga kapatid na Muslim, Ramadan Kareem. So, alam ko masiselebrate pa rin nila yung ano nila sa kabila ng nangyayari ngayon sa atin. Pero malalagpasan din natin lahat to. Kumbaga, comes and go lang to. So, kailangan lang talaga natin na magiging aware sa lahat ng bagay. Kung tayo ay may nararamdaman, huwag talaga natin kalimutan mag-wear ng mask. Kasi, kung hindi man tayo mahawaan, makakahawa tayo. So, lagi lang tayo magiging aware at pray to God na we are healthy. At malalagpasan din natin lahat ng ito. So, mga palangga na, see, I'm okay. So, thank you. Thank you. And most of all to our Jesus Christ sa lahat. Maraming salamat sa paggabay sa akin dito sa, lalo na sa aming mga OFW. At saka sa mga dyan sa mga kababayan natin sa Pinas, kunting tiyaga na lang matatapos din natin tong problemang to at malalagpasan din natin to. Okay, so thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and click the button below, mga palangga. Thank you. Missing someone